Hi mga mads, gagawa tayo ng SEABANK account. Dinownload ko na sa iOS. Open natin, gagawa ko using my cellphone number. Pwede din yung Shopee account kung meron. I-check mo, agree to SEABANK. Next, then magsisend yan ng OTP sa cellphone number mo. Gagawa ng password na may big and small letters, combination with numbers and etc. Next, start facial verification. Okay. Para mabilis ma-detect yung mukha, ipasok yung buong hugis na mukha sa bilog. I'm using my UMID ID. Depende yan sa yung mga mas kung ano meron ka, then start. Pag mag-picture kayo ng ID, make sure sa maliwanag kayo para makita agad buong details. Then mag-view yung additional details. Ilagay nyo lang yung birthplace. Then occupation nyo, kung housewife ka, lagay nyo na lang kasi savings yung ginagamit ninyo or unemployed ba kayo. Kung may company, pwede nyo ilagay anong company. Yung source of funds nyo, kung saan galing. Others lang sa akin kasi savings ko lang. Then, kung meron kang ibang address, lagay nyo. Tapos, email address nyo, ilagay nyo. Then, I have read and agreed to the terms. Next, gawa kayo ng PIN number ninyo. Then, successfully submitted na. Ito na yung sa loob ng apps ng SEABANK mga mads. Automatic nag-i-email sila. Finally, I have my SEABANK account. Tapos check nyo na anong meron sa loob, anong meron sa apps nila, mga notifications. Maghihintay lang ako hanggang bukas or sunod na araw for the approval. Salamat sa panonood.